morning guys. Today's video, we will be doing another handmade jewelry. Pero may design. Yung last time kasi tatlong wire yung ginamit natin pero twisted. Tinwist natin. But this time, lalagyan natin siya ng design na inanat natin. Alright. So, samahan niyo ako guys.
guys, isa na namang design yung natapos natin, handmade jewelry. So guys, no, I hope na nakapagbigay ako sa inyo ng konting kaalaman o tutorials doon sa mga may hilig mag DIY ng jewelries, handmade jewelries, no. Pwede nyo tingnan yung iba ko pa mga videos tungkol sa mga designs, and I hope na may makuha kayong idea at makapulutan nyo ng konting kaalaman. Alright guys, hindi ko na pahabain pa itong video natin, at sana ay nasa maayos tayong lahat. God bless us all. Bye bye.